vocals, man. Tadhana at oras, alam ko the instrumentals, man. pipiliin pa rin tayo ng pag-ibig. Bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Ito yung dalawa sa pinakamagagaling, pre, na hip-hop singers, pre. J. Roa and Skasta Clement. The talent is there, the voice, the flow, the vocals is amazing. Napakalupit ng beat and the production. Kaya alright, so today papanoorin natin ang bagong labas na kanta ni J. Roa at ni Master Skasta Clee, official visualizer. Ito ay request ng isa sa mga master natin. Master, maraming salamat sa iyo sa palaging pagko-comment ng trip mo at papanoorin natin yan. Syempre, maraming salamat sa pagla-like at pag-check ng channel natin. So ito, title nito ay Bumabalik. J. Roa featuring Skasta Clee. Since kay J. Roa tong kantan to, hindi kay Skasta Clee, hindi ko na i-discuss yung title kasi kung kay Skasta Clee to, pre, kung bumabalik yung title, usapin na naman tungkol sa pagbalikan nila ng ex niya, nakakapagod ng pakinggan. Ha? Masaya na yung ex mo, tama na, Master Skasta. Okay? Idol kita sa mga shit na ginagawa mo, mga obra mo, pero your personal life, man, that's another shit, bro. That's your life, man, pero itigil mo na yan. Yung kakagawa mo ng kanta sa ano mo, pre, di na tama. Tapos na kayo, ha? Gumising ka na, Master, okay? Mag-focus ka na sa bagong buhay na pinili mo. Yun lang. Damn. So, start na natin to. Bumabalik. J. Roa and Skasta Clee. Let's go. Dalawa to sa pinakamalulupit ngayon ng artist, pre. Damn, anime yung tatingan. Ang bigat ng bass. Alam kong matagal-tagal na kitang di nakikita at hindi nakakausap. Kahit ganon ay pinipilit pa rin ang damdaming hanapin ka. Ayoko na sana na maging makulit, pero parang sinasadya nilang paglapitin tayo. Sana dumating na ang araw na manatili ka na. Ang ganda ng lyrics ni J. Roa, kahit si Master J. Roa is more on ano siya, more on kanta, more on parang R&B type of shit, no? Hindi siya masyado sa rap, pero magaling din to mag-rap si J. Roa, baka hindi nyo alam, no? Gusto ko yung gumagawa siya ng ganitong mga melodic shit na pakanta, pero nandun pa rin yung multi. Dadadin ng tadhana, dadadin tadadana. Gusto ko yung mga ganun, pre, yung mga subtle multis na hindi naman, pwede na hindi gawin, lalo na sa pakanta, pero ginagawa niya pa rin. So, Master J. Roa is amazing, man. So, tagal na kitang di nakikita at hindi nakakausap. Kahit ganon ay pinipilit pa rin ang damdaming hanapin ka. Ayoko na sana na maging makulit, pero parang sinasadya nilang paglapitin tayo. Sana dumating ang araw na manatili ka na. Iligaw man ng hangin ang mga puso natin. Alam ko na hahanapin pa rin tayo ng pag-ibig. Ilayo ka man sa'kin ang tadhana at oras. Alam ko na pipiliin pa rin tayo ng pag-ibig. Bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Sa'yo pa rin bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Sa'yo pa rin bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Sa'yo pa rin bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Di ko kayang humanap pa ng bago mong kapalit, yeah. Ikaw lang at ikaw, sa'yo babalik, yeah. Tadhana yata ang nasasabik na mapalapit sa'yo. Kahit napakatagal ay di nakakasawang maghintay. Alam ko naman na sa'kin ka ibibigay. Di man sumasangayon sa atin ang pag-ibig, kay sa'yo pa rin ako.
napaka-ironic lang, no? Alam mo, no, realistically, no, walang halong talk shit, pre. Sobrang saya ko nung naging daddy figure si Kastakli. Sobrang saya ko nung naging responsable siya. Yung may vlog siya. Naman, di ba, nag-upload siya ng vlog sa channel niya na nakasama niya dun si Zebi, si Mami Sos nga. Tapos, tinur niya tayo sa setup niya and shit. Sobrang saya ko naman kasi somehow I look up to him kasi nga he is the best for me sa melodic shit sa hip hop ngayon or sa being an artist, man. Kahit si Flo G yung artist of the year, congratulations Master Flo G. Si Kastakli yung para sa akin yung pinakamagaling sa melodic shit, yung mga pakantang rap na ganon. Pero si Flo G yung pinakamagaling sa flow, sa rap talaga na mga ganon si Flo G. Pero si Kastakli, I somehow look up to him sa ganon. Kaya nung naging daddy figure, naging responsible dad siya that time. Gumawa pa siya nung kanta para kay Bia. And all of the sudden, man, biglang, you know, man, okay lang sa akin, mag-shota kayo and you destroy your shit, your relationship and you don't care, that's okay with me. I don't fuck it, that's your life. Pero pag involved na yung bata, pre, that's a different story. You should have thought of that nung meron pa, nung andun pa yung pamilya mo, Dame. Yun lang masasabi ko. Pero nevertheless, idol ko pa rin naman siya sa paggawa niya ng mga kanta. Pero medyo na-awkward or na-off lang ako pag gumagawa siya ng mga love songs. Alam mo yun? Nainis ako minsan. Kasi the audacity, di ba, na ikaw yung kung ano pa, parang homewrecker kasi nira mo yung sarili mo family. But I don't know the depth of that shit. I don't know kung anong mga nangyari behind that shit. But all I know is that, man, medyo nakikringe ako minsan. Although maganda siya pakinggan, don't get me wrong. Maganda pakinggan yung mga love song na ginagawa ni Daryl. Pero alam mo yun, parang ang ironic lang na may pakanta-kanta pa siya, mahal kita, mga something like that. And you know, hindi siya sumasalamin sa kung anong meron ka or anong ginagawa mo sa relationship mo ngayon. All I want is that to move on. Kasi nag-move on na si Zebi, which is napakahirap na step yon bilang sila yung naiwan. At ikaw yung pumili ng landas mo namang babae, as just allegedly, no, narinig ko lang naman kung totoo yon or hindi, I don't know, ng babae siya and shit. Masaya na yung asawa mo, yung mother and yung child mo doon. Kaya all I want is for Daryl to move on, to choose yung mga chicks niya. Madami naman siya nun, di ba? Kaya nga siya nang iwan. Pili ka na doon ng magiging asawa mo, then you make a love song for her. Stop all that shit about ng mga past na love songs na mga para kay ikaw pa rin ang baby ko. Stop that shit, bro. And grow up and choose a woman that you like, isa sa mga chicks mo, and invest on that shit and sing a song for her. Yun, masusuportahan kita doon. Pero to make a song ng mga babalik, na akin ka na lang ulit, stop that shit. That's nonsense, man. But your art is amazing. So, man, huwag mong hintayin lahat ng mga fans mo mainis palalo sa'yo kasi nga, your life, man. That's not good, bro. Tapusin na natin to. This is a good song. Iligaw man ng hangin ng mga puso natin. Alam ko na hahanapin pa rin tayo ng pag-ibig. Layo ka man sa akin tadhana at oras. Alam ko na pipiliin pa rin tayo ng pag-ibig. Bumabalik, bumabalik, bumabalik sa'yo. Ito yung dalawa sa pinakamagagaling, pre, na hip-hop singers, pre. J-Rowa and Kastakli. That talent is there, the voice, the flow, the vocals is amazing. Napakalupit ng beat and the production. Kaya, man, do your shit and do these amazing tracks, man. Napakalupit nito. And move on, bro. Let's go. Sayang na talent eh. Bumabalik sa'yo. Bumabalik. Bumabalik. Bumabalik sa'yo.
bigat ng beat, ang bigat ng bass. Bumabalik sa'yo. Kahit maligaw, hanapin ko ikaw, ako'y babalik sa'yo. All I can say is, hindi masyadong memorable yung chorus. Okay, maganda yung lyrics, pero hindi siya masyadong parang hindi siya ganun ka-catchy. You know what I mean? Hindi siya parang narinig mo siya, tapos maya-maya makakanta mo na siya. Hindi siya ganun ka-memorable. Pero it's still good. Wala mong bumitaw, ako pa rin at ikaw, ako'y babalik sa'yo. Na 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 na, na na, it's your boy Squeezy. J-Ro. J-Ro, Bumabalik sa'yo. Man, so that was it. Bumabalik, J-Ro and Scott Stockley. It was really nice. Same old shit, man. Napakagaling pa rin nila. As usual, pre. Di lang siya ganun ka-memorable. Wala naman masyadong, alam mo yun, yung parang, yung verse nila, di din ganun ka, knowing their caliber, kaya pa nilang gumawa ng mas, flowy, mas malupit. But, it's still good. Kaya, yun lang. So, maraming salamat sa panonood, man. I hope Scott Stockley makes his own life right now and don't dwell in the past. Kasi, all in all, man, first of all, you're the one that did that to yourself. Sa pagkakaalam ko lang, I don't know the entire story of that shit, but ang alam ko, nag-cheat siya, and man, I don't like to alam mo yun, mag-judge, kasi hindi ko naman alam yung buhay niya, wala naman akong pake, entirely, but ina-idolize ko kasi siya somehow because I like his music and his craft. So this is not what I'm saying is not to insult him, but I would like to urge him to support him na, man, stop that shit, man. Lalong nasisira yung yung imahe mo. Yun yung sa akin. Own your shit kasi ikaw naman pumili niyan na to focus on yun. Ano yung sabi niya sa Twitter? Hindi ko alam kung legit yung post sa Facebook. Sa mga TikTok na nakikita ko, na sabi niya na itatapon niya na daw yung laptop niya na may mga kabit niya. Man, pa. Di ka man lang ng the right to the Fifth Amendment, pre. Sinabi mo talagang meron kang chick sa laptop mo. You have the right to remain silent, pre, pero sinabi man, so alam na natin yung that's a fact na ng babae siya. That's why Zainab left him, or either Stockley left Zainab. I don't fucking care, but all I can say is happy na yung babae, pre. Napakahirap na step na makita ng lalaki na tatanggap sa kanya, and maybe you should own up to your fucking mistake kasi ayaw na ni Zainab, and focus on making a new one, man. Maghanap ka ng bagong chicks dyan, madaming maganda dyan kasi ganun ka naman, di ba? Ayaw mo na kay Zainab kaya naganap ka, kaya man, just move on, man. You have the potential, you have the money, you have the looks and shit. Find the beautiful girl and invest on her, make songs for her, and maybe I'll support you for that, no? Kasi let their shit be their shit, man, and do your own shit. Yun na sabi ko, man, kasi I care about you somehow, and looking at your place right now, pre, maging yung mga pinopost mo sa Twitter hindi magandang tingnan. So yun lang, Scott Stockley, your music slays, but your life, man, do something about that shit, bro. So this has been Curls PH. You Master has been amazing. Thank you so much pa sa suggest ng mga papanoorin. Maraming salamat, Curls PH. Out here, let's go.